while I was on the way, sighted ko ang sarong vehikulo just near duman sa parking area kasi daw mga persona na miyembro na loaded with passenger. So obviously, as apprehending officer, nag-stop ako to investigate. Unang-una, which is catches my attraction is the physical distancing. Ang violation. Oo. Yeah, kasi open si niya and together may mga passenger. Yeah. Siguro, to be exact, 5 pasahero ang yaon sa van. Warang protocol na pigsunod, warang proper distancing sa ngayon duman sa GCQ. Yan po. And then, inagadang ko si driver kan sa iyang lisensya, which day niya na i-present during that time. Yung lisensya. So, dahil siyang lisensya, nagmaneho siya kay van, dahil siyang darang lisensya. Kasi dineclare niya, igo siyang lisensya, but that time na hinahagad ko, dahil may pwedeng ang lisensya. Yeah. And then, nag-interview ko kan sarong passenger, which is behind the window, na nakatulaw, na bound to island ang sa iyang biyahe. Yeah. Inapot ko siya kung nagbabayad siya. Ang bayad niya is 100 pesos. I am asking for receipt. Sabi ko, nabagyan ka na po ng resibo. Doon nga po kami nagbabayad, sir, pagdating doon sa isla. So, very clear. Yeah. So, yun, kaya in-invite ko man sa driver, lumana lang kita sa police station. Yeah, kasi ako, on the spot di ako pwede mag-cite ng violation sa iya. Doon may power ako, may authority, as deputized kang LTO. Ang purpose ko digdi is not to apprehend, but to inspect those applicant for franchise special permit. So, itin-turn over ko yan sa police station for blatter, for ano yan, record purposes. And then, I ask one, somebody na pwedeng maka-cite kang, o maka-issue kay ticket para at least dahil na siya mag-operate kami sa iyang ginigibong kagustuhan sa pagmaneho. Kolorong niya. Yeah. So, dahil ko masabing kolorong pa. Do, iyon ang nasa mind ko. Halat-halat tunta. I-off the record muna sa mga lahat.